Lola Magdalena Gamayo is celebrating her 99th birthday, so it's but timely that we showcase her life and works. And in fact, it probably is the first time that we're actually doing an exhibition for a national living treasure. And her dedication, you can never really question. Salamat po kay Nanay Magdalena. I'm excited to see the works of Manang Magdalena, although I'm very familiar with it, but see it in an exhibit, it's different thing. Sa edisyong ito ng paninindigan ay samahan niyo kami rito sa Ilocos Norte at ating kilalanin ng ilan sa ating mga kabayan na naghahabi. Pangunahin na ang 99 anyos na si Lola Daleng. Ating alamin ano bang mga pagsubok na kanyang pinagdaanan at kung papaano niya ito napagtagumpayan. Sino ang mag-aakala na sa isang liblib na barangay sa bayan ng Pinili, Ilocos Norte ay may lola na mag-iisang daang taon na at hanggang ngayon ay nag-aabel o naghahabi ng tela. Good morning po! Aga-aga po Nangrugi ak nga nakasursurot ti abel agtaw na kiti 16 idi makitkita dagiti kakabagya nga di inakken dagiti ikit ko nga gabel iso ti nakasursurwak nga mga bel. Hindi siya formal na nag-aral ng tradisyonal na sining ng paghahabi. Sa halip, nagmamasid lamang siya noon sa ginagawa ng kanyang tiyahin. Idigas din nga makita da nga amok ti agabulon. Inyaramidan dak ti bukod ko nga pangablan. Masasabing ang kanyang paghahabi ay dumaan din sa maraming pagsubok mula sa kawalan ng materyales, sa pagsiklab ng tikmaan at ilan pang suliranin na kanyang nasagupa. Idi simbang pet ti gubat, nagsarde nga ka nagabol ti gubat ti hapon. Ta agbubuteng kami mo ti di. Noong 1970s po, ang lugar na ito ay kapakahirap kasi ang tao dito namumuhay lang sa bukid. Ang mga daan dito puro putik, hanggang baywang po nung kalabaw yung putik dito, hindi makadaan yung sasakyan. Ito, liblib talaga. Hindi nakakarating ang mga taga ibang bayan kasi yung daanan po talaga putik. Walang sementado, hanggang tuhod ang putik. Noong 1970s, unti-unti lang na-improve tong lugar namin. May sasakyan na rin pumapasok, kaya lang isa lang po, pampasahero lang. Nung dumating po ako dito year 2000, ang nadatnan ko po dito konti pa lang yung mga bahay. Karamihan dito may mga loom sa mga bahay-bahay lang. May loom si Lola Daleng dyan sa bahay nila. Di ganong mabili yung abel noon. Di pa ganong kilala. Noon po, sa Pinili talaga, maraming naghahabi. Pero nahinto lang noon kasi wala naman bumibili ng inabel. Pero si Lola, tuloy-tuloy lang po siya. Bata di banyo di naga kit-kita ngayon lako da mapantay lako di ta paway
ay nga kapas, araramilim ni nga badon. Ang ginagawa po ni Lola dati, pinapalit niya yung nagawa niyang abel doon sa pinagbibilhan ng mga sinulid. Pag may nag-graduate, binibigyan niya ng mga hobby niya, kaya nag-iipon siya ng mga hobby, mga supot ng unan, mga kumot. Iniimbak lang po niya dahil gusto niya daw mabigyan yung mga kwan niya, mga pamangkin niya, mga kamag-anak niya, para daw maalala lagi siya kasi gusto niyang manatili yung abel. Hinangaan ng kanyang mga inabel dahil sa maselang mga padron at makinis na habi. May mga bumibisita po dito, bumili ng abel ni Lola, doon na-amaze sila doon sa inubon na sabong. Yun po ang present nila sa NCCA. Doon po nagsimula, pumunta dito yung mga taga-NCCA, in-evaluate si Lola kung paano niya ginawa. Doon po nagsimula, na-awardan siya. Doon na po siya nakilala. Yung suot ko po ngayon is actually woven personally by Nana Magdalena or Lola Dalen. Ang pattern po nito ay tinatawag na inunsoy for the stripes na pattern. Itong suot ko po ngayon, inabel, ang tawag po dito, pinalagtuan. So yung eye niya for colors, yung color combination, iba rin talaga. Ang galing niyang mag-combine ng mga colors, laging patok sa mga bisita. I'm wearing an inabel right now. So this is basically a two kind of inabel. This is a plaid binakol with golden threads, and this is a pattern. Tinatawag na siya ng alson, or what we call the mortar and pestle. We have to be proud of this. Sumapit ang araw na ang pagpapagal ni Lola Magdalena sa paghahabi ay kinilala ng National Commission for Culture and the Arts. National Living Treasure ang pagkilala sa kanya. Bukod pa rito ang iba't ibang parangal na kanyang tinanggap. Kabilang na ang 2012 Gawad Manilikha ng Bayan o Gamaba Award sa textile category na iginawad ng Pangulo ng Bansa. Ito ay para sa kanyang mahigit sa 7 dekada ng paghahabi ng inabel na may kakaibang disenyo at padron na hinahangaan ng mga Pilipino at mga banyaga na nasa fashion industry. Ang winning post po ni Lola ay yung inubon na sabong, yung tinusok na bulaklak. Ganito po yan, ito po yung winning piece ni Lola. Naragsaka ka ata, jakim ninamnama nga makasango kay Presidente. Hindi pa lang masarang ko ti Presidente kada iswamin nga tuturay ay Malacanang. Ay maragsaka na ka ata, adoda nga may sumarsarong kar, ay tatipag manak, ta adoda nga mga ayat kang mangipatpatid. Yung bayan po ng Pinili is a small town in Ilocos Norte, but because of Lola Magdalena, na unti-unti po nakikilala yung bayan namin. May mga pumupunta na pong turista despite na wala po talaga kaming natural na tourist attraction, but because of Lola Magdalena, na-revive po talaga yung inabel weaving not only in the municipality but in the entire province as well. Maraming pumupunta po, mga foreigner, mga LGU po, yung asawa ni President Duterte, ni Ma'am Hanilet, si Miss Universe, nagpunta na rin, si Ma'am Catriona. Sa mga abel namin, wala pong pumapansin kahit dito sa Barangay Lumbaan. Pero ngayon po, talagang nauubusan na po kami ng stocks. Yung mga galing po ng abroad, bumibili sila dito, pang pasalubong daw nila yung iba. From New York, Singapore. Adda taga Manila, adda taga Hawaii, adda taga Germany, nga may gumagatang iti abal ni. Marami ding estudyante nag-interview kay Lola. Kino, napintas na jay maramid kong ablan, maragrag sa kanak isuliliwati, maririinak ta, aduda nga makakit-kita, no sakti makakit-kita ka na itabal ko, isuliliwa dagita. Parte na ng kanyang buhay ang magturo sa mga interesado na maghabi. Makaramid din na pintas. Ay tay na limpyo nga panunot, awan sa bali nga pampanunutom, no dila dayta nga ubran.
Tapos na makaramid ka tinapintas. Dahil ta pinangabal, ta isuti talagang inpat-patig kong obra. Dahil ta agabal. Iso nga kastoy tinagunodak ta naano sa nga gurnos. Nagpapasalamat po kami kay Lola kung hindi siya nanindigan na magturo sa amin. Hindi kami matututo mag-hobby, wala kaming pinagkakakitaan. Her dedication to really pass on the craft from one generation to the other is really alive. Like you can just imagine, at age 99, until now, nagtuturo pa rin siya ng mga bata. Magmula nung ma-awardan si Lola, maraming gustong matuto ng Inabel. Nagtuturo po siya, ganito ang gagawin dahil gusto niya po mamana namin yung paghahabi sa kanya. Tinuruan ako naghahabi. Hanggang ngayon, naghahabi pa rin ako. Itinanghal din ang mga kahangahangang Inabel ni Lola Magdalena sa isang exhibit na may titulong Inobon Adayan o String of Honor na ginanap sa National Commission for Culture and the Arts. Yung exhibit na to basically shows you all the works of Lola Magdalena Gamayo at kung isa-isahin natin, it shows you her worldview. It shows you kung saan siya nanggaling, na lahat ng kanyang motifs at patterns usually, it's largely based from the things around her. Excited to see the works of Manang Magdalena, although I'm very familiar with it, but see it in an exhibit, it's different thing. Sa kabila ng maraming parangal at pagkilala, hindi kinakitaan ng pagbabago si Lola Dalen, na natili siyang mababa ang loob at iginagalang sa komunidad. She's simple, she's humble, and at the same time, even given her stature, she remains modest, walang kayabangan. Si Lola po, napakasipag po yan. Halos ginagawa niyang araw yung gabi para lang makapagtrabaho, para makapag-ipon po sila. Workaholic siya, lagi siya nag-aabel, ganun ang ginagawa ni Lola. Si nanay po talagang masipag. Mag alas 4 pa ng madaling araw, dito na siya maghahabi. Mas mauna pa sa amin eh. Pag uwi namin, dito pa siya, iiwan namin dito. Matulungin siya. Kasi ang mga tao dito kasi po, mahihirap lang ang buhay. Si ate naman, Magdalena, mabait na mabait siya. Respeto talaga siya kasi siya ang dito, nasasabi na living treasure. Lola Daleng, sana hahaba pa ang buhay mo para may magpapatnubay sa amin, lahat po kami, ng mga weavers mo. Sa kanyang ika-79 na kaarawan ay pinasiniyaan ng isang gusali ang Pinili Inabel Center bilang pagkilala sa kanyang paninindigan na mapanatiling buhay ang pag-aabel sa kanyang bayan at ang mabuting hangarin na makatulong sa kabuhayan ng kanyang mga kabarangay na nasa liblib na komunidad. Isuuga po ng mga isuro at tapnawa din mapukaw dahil nga tarabakot. Si Ate Magdalena, malaking tulong po sa amin kasi ang nag-work dito po, marami kami na. Kung wala itong pinaghahabi namin, wala kaming pagkakitaan ng pera po. Malaking tulong sa amin, lalo na sa mga pamilya namin. Nakakatulong ito dahil pag may nabenta po ako sa mga hinahabi ko, tuwang-tuwa po ako dahil may pang-araw-araw kami, pang-tus-tus. Na-encourage po kami na mag-hobby rin kasi kumikita na po sila, nagbebenta na po sila. Pumasok na rin po kaming weaver ni Lola. Tsaka gusto ko rin pong matuto sa mga designs niya po kasi ang alam ko lang pong design, simple lang. Dito natuto ako ng 3 pedals, 4 pedals. Natutuwa nga po ako kumikita na rin po ako. Yung mga gaya namin, mga may bahay din, pag wala kaming ginagawa, dito kami sa weaving center, at least nakakatulong kami sa mga asawa namin na pandagdag sa mga pag-aaral ng mga anak namin. Halos naman araw-araw may bumibili. Sa isang araw po, pwede kami kumita ng more than 500 po. We're thankful for her kasi nabibigyan na ng importansya ngayon yung traditional na Inabel weaving. Nagkaroon ng rebirth nung Inabel weaving because of Lola. Nag-grow yung weaving community.
So ngayon po may mga tinetrain na siya, madami na rin po silang mga weavers na andon. Kung magbabalik tanaw, ang higit sa nakararaming magagandang bagay sa kanyang buhay ay naranasan matapos ang isang mahalagang pangyayari. Independiente sa nagkatoliko na simbro kakpaiti data protestante. Idi nakisauday di kasoyer anak wano maya kong kabagis ngam dati kinabakit ko data kaba agserbi ak tenggata kabaelak. Nung hindi pa po natatawag si Lola sa iglesia, kung inaanyayahan ko po siya makinig, ayaw po niyang makinig. Lagi ko nang po pinagpapanata si Lola. Dahil gusto ko rin siyang maligtas kasi mahal na mahal niya po ako, mahal na mahal ko rin siya. Lahat po kasi ng mga destinado namin dito, kahit nung Katoliko pa si Lola, bumibisita sila sa bahay, nakikita ni Lola, inaanyayahan si Lola pero ayaw talaga niya noon. Sabi niya, kung anong kinagisnan niya, doon na lang daw po siya. Talagang saradong Katoliko po siya noon. May mga revolto siya sa bahay. Yung mga kasambahay niya, puro iglesia po. Inaanyahan nila sa mga gawain, ayaw din. Yung ministro na si Casoyer Gachero, pinupuntahan si Lola sa pangablan niya, salom niya. Hanggang sumapit ang taktang panahon na si Lola Magdalena ay naging kaanib sa Iglesia ni Cristo noong 2005. Masayang masaya po ako dahil nakasama namin sa masiglang paglilingkod si Lola. Pag oras po ng pagsamba, maaga po siyang nagbibihis. Sinasabi niya sa amin, Huwebes ngayon, Linggo ngayon, magbihis na kayo, sasamba tayo. Katulad ng ibang mga umanib sa Iglesia ni Cristo, si Lola Magdalena ay dumaan din sa maraming mga pag-uusig. Ado ang sayang gosing ado. Unja lay pangpangag dagijay. Di dinengdenggeg dagijay ng bagbagada. Ta impatpateg kulot tati kay nayat ko nga sinarkan. Nakikita namin na galit yung mga kamag-anak namin na hindi iglesia. Pero si Lola naman, binabaliwala lang niya yun dahil sabi niya gusto niyang maglingkod sa Diyos, sa totoong Diyos na nalaman niya. Si Lola na po kasi yung pinakamatanda dito sa barangay namin, kaya nung mag-iglesia siya, nagulat din po yung mga tao kasi alam nilang saradong Katoliko. Yung mga kamag-anak niya mismo, inuusig, kung ano raw ang nakain. Ganun po yung mga kamag-anak po niya na hindi po Iglesia ni Cristo. Sabi naman ni Lola, gusto raw niyang maligtas. Isulat natin patpatid ko. Kawan sa balin. Isulat niya po Diyos nga may maysa. Isulat ta. Napatag. Iso ka papaagan ti panonot ko. Niya po Diyos. Kung paano na ibabahagi ni Lola Magdalena ang kaalaman sa pag-aabel, ay mas maalab ang kanyang hangarin na maibahagi ang kanyang pananampalataya. May gawain dito sa bahay, nag-aanyaya din siya sa mga kwan niya, mga estudyante niya na makinig sila. At saka pag may pumupunta dito, naglalagay po siya ng pasugo dyan, binibigyan niya po yung mga ibang pumupunta dito po. Halos kaming lahat na weavers dito ay iglesia po. Kaya marami po kaming iglesia ni Cristo na naghahabi po. Kado daw na itulong na. So amin nga masagsagrap ko kung maaw-awat ko kadagito. Niya po Diyos sa amin ti aking nakawan sa bali. Mula noon, sa pagsamba siya nakasusumpong ng kapayapaan at nakadarama ng kaaliwan. Naroon ang mga aral ng Panginoong Diyos na nagpapalakas at nagpapatibay sa kanyang buhay. Kina-iglesia kiso mari na nga pagkiridan ti pagkikiso pangalalaak ti anos ko kung kirod ko kan salon at ko. Tano manjak siguro simrek awan. Awang kastoy nga kasasaad ko. Iso nga, yapo Diyos lata ti karkararaga. Iso nga, tainga ta kabaila nga agserbi ka na po Diyos, iso dahi ta tinkarik.
Hindi niya po ginawang mag-absent. Kahit na umuulan, kahit na kung anong klase ng panahon, basta talagang sasamba't sasamba po siya. Kahit 99 years old na si Lola ay napakasigla po niya dahil ayaw po niyang lumiban talaga sa pagsamba. Na-inspire din po ako kay Lola kasi kahit na hindi na po siya makalakad ng diretso, talagang pinupursige po niya na sumamba, kaya talagang hangang-hanga po ako kay Lola Dalen. Para kay Lola Magdalena, anuman ang sitwasyon, ang pinakamahalaga ay ang kanyang pag-asa, pagtitiwala at pananampalataya sa magagawa ng Diyos sa kanyang buhay. Kiyayaman na kanapa Diyos, tayo sa umangmang tibiyag ko niya po Diyos. Sa mga tapat na hinirang ng Diyos, malaking bagay ang magtagumpay sa anumang larangan sa buhay na ito. Ngunit para kay Lola Magdalena ay wala nang hihigit pa sa kanyang pinakahahangad, ang maipagtagumpay ang kanyang pananampalataya. So kapapagan ni tibiyag ko, ti pinag-iglesia ko. Kiyayaman na kanapa Diyos.